Higit 80,000 pesos na halaga po ng ilegal na droga na Nasamsam sa magkakasunod na operasyon sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa detalye, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Tatlong individual ang naaresto sa magkakahiwalay na buy-bust operations sa Pangasinan na nagresulta sa pagkakasamsam ng mahigit 80,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Sabay ang bang urang naaresto ang isang magsasaka matapos magbenta ng shabu sa isang kosher buyer. Nakumpiska mula sa kanya ang tinatayang 2.8 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 19,000 pesos kasama ang iba pang drug paraphernalia. Sa Orbisundo naman, isang lalaking natimbog matapos makuhanan ng 2 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 13,600 pesos. Na-recover din ang isang cellphone, lighter, tricycle at 500 pesos na buy-bust money. Samantala, isang 20 anyos naman na tricycle driver ang naaresto sa Lingayen matapos makuhanan ng 7 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 47,600 pesos. Kasama rin sa mga nakuha ang cellphone, buy-bust money at motorsiklo ng sospek. Kasalukuyang nakapiit ang 3 sospek at sasailalim sa inquest proceedings. Sila ay maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.